mga bagay na hindi na maibabalik. Ay, pagligdrig. Mga bagay na kaibigat isipin. Isipin na dun lang talaga hito. Disappoint, discourage, iba pa. Iba pa na nakakasakit ng damdamin. Yun lahat ay ayaw ko nang balikan. Balikan at tinatakasan ko ngayon at bandang huli. Pagsisisi kung bakit dumating ka. Dumating sa buhay na kailangan pang mabot sa ganito. Maraming nanliligaw pero ayaw ko pa. Sa pagkakamaling ibinigay mo sa akin, sakit at hapdi na iniwan mo, labis akong nabahala sa sarili ko. Naisip ko, pag ako'y ibig muli, baka masaktan na naman yung pusong nasugatan. Yung pusong nasugatan. Sugatan na kailangang maranasan ng lahat ng tao. Sa ngayon at noon ako'y magsasabi, bumalik na yung tinatago ko lang noon, nakatangian o ako noon. Kung saan ayaw ko nang balikan kung ano ako noon. Pero kailangan ko palang gawin. Ayaw ko nang magmahal dahil baka ulitin lang ang ginawa mo sa aking pagtataksil. Napaisip ako kung bakit mo ginawa, ano bang kulang, ano bang naging kulang. Siguro may pagkakamali ako o may pagkukulang ako sa iyo na hindi ko naibigay. Pero tandaan mo ito. Pagsisisihan mo ang ginawa mo dahil nagbago na ako. Iba na ang nakilala mo noon, iba na ang minahal mo. Dahil nagmahal lang naman ako. Bakit dumating pa? Sa puntong Paalam! Akala ko hindi darating sa bandang hulihan. Sa bawat letra ng binabanggit mo yon, ay nandito pa rin. Paalam! Yan ang hirap gawin. Sabagay, may iba ka na. O kay daling makahanap, kay daling limutin at kay daling pakawalan. Di naman ako mahalaga. Di ka naman sobrang gwapo sapagkat ikaw lang ang bumihag nitong puso noon. Minsan lang akong umibig ng tapat. Pinakawalan mo pa. Salamat dahil ikaw ang nagpatunay na ang pag-ibig ay hindi lang sa sweet, may hapdi din pala.